Hello guys, welcome again to my YouTube channel. It's me again, Ars Alejandro Villanueva, your vlogger for today. And for today's video, we were talking about the reference monitor headphone, which is as SR950 Samsung. A quick review lang for this reference headphone kasi marami nagtatanong sa atin na bakit daw ganun yung output ng tunog ng headphone, which is okay siya, good for critical mixing and sa mga pang mismong sound engineering. Ayan. And at kung gusto mo talaga na maging okay yung audio natin at maging ma-filter mo pa kung ano pa yung mga noise na kailangan nating mabago, may recommend ko para sa iyo. Kasi ito pong reference headphone, ito ay ginagamit ko po lalo sa pag-mixing and mastering ng ating mga records. Yan, ng ating mga kanta. Ayan. Review lang. Malaki talaga itong headphone na ito. Ayan. So, meron siyang kasamang box and manual. So, syempre, before you use this headphone, may dumaang motor. Syempre, before you use this monitor headphone, please read first the manual. Baka kasi na gamitin mo na kaagad at hindi mo alam kung paano siya gagamitin. Ayan. So, isa over ear. So, pag nilagay mo talaga dito, ayan, wala ka masyadong maririnig ng mga noise. May mamarinig ka man, pero sobrang hina lang. Ayan. Talagang, syempre, masasagap mo talaga, lalo na kapag ikaw ay nagbi-mixing ng mga kanta or anything man na sa sound design. Kung ikaw ay filmmaker, mas the best ito para sa iyo. Ayan. And comfortable siya guys sa gamitin. So ito siya, yan, makikita mo. So ikot po ako 360 degrees. Yan. Ako na mismo ang umikot para sa inyo. At tutungo po ako. Ayan. So maganda siya, comfortable siya. At yun lang yung one thing lang na masabi ko sa inyo, is a good for talaga siya lalo sa mga critical mixing ng audio. Syempre itong headphone na ito talaga nakakapanibago gamitin. Kasi kung ikaw ay sanay na sa gaming headphone and sa earphone, talagang malaking adjustment to guys para sa iyo. Kasi this is a flat equalizer guys. So mapansin mo na pag ikaw ay binili mo to at napahinggan mo, ibang-iba talaga yung tunog ng mismong headphone compare sa ginagamit nating yung mga common na headphone guys. Kasi yung mga ginagamit natin mga headphone or earphone is meron silang mga built-in bass. So one thing lang na ano ko dito is yung bass niya at yung mid at yung treble okay na okay. Hindi siya ma-bass pero mararamdaman at mapapakinggan mo talaga na when it comes sa talagang mixing at sa sound design, syempre may lalagay mo siya ng maayos. Kung talagang kung sobrang mataas yung bass or sobrang lakas na ba or sobrang hina ng bass. So dito sa paggamit ng headphone na ito, dito mo malaman kung gaano kalakas o gaano kahina yung gusto mong ilagay sa iyong project. Ayan. Yun yung one thing na maganda dito. Yung bass niya is talagang buong buo. At yung mid naman, okay siya yung mid kasi talagang mapifilter mo talaga yung mga noise or yung something na yan. And yung lalo na yung treble niya, yung pinakang matinis at talagang mapifilter mo din talaga na itong sounds na ito is sobrang matinis lalo sa mga natin, yung like this. So mapifilter mo yun guys. And lalo sa mga talagang gustong clear yung audio, ito yung the best para sa'yo. Although meron mga ibang reference headphone na maganda at good quality, pero para sa akin, kung talagang budgetarian ka, ito ay good na para sa'yo. Kasi hindi ka magsisi talaga kapag ito yung binili mo. Meron talagang SR850. So yung 850 kasi medyo, pero hindi ko pa nagagamit Hindi ko pa nagagamit yung SR850, pero ang sabi ng iba is sobrang hindi daw ma-clear yung bass. So parang sobrang hina. Unlike sa SR950 which is konting level up, which is goods na siya pagdating sa bass. Talagang kung ikaw ay gusto ma-bass na tao, talagang okay na to para sa'yo. Ayan. Ang maganda sa reference headphone, lalo sa mga
sa mga filmmaker, talagang malalaman mo kung nasaan yung background voice o background noise ng isang area. So, suot natin yung headphone. Pag narinig mo yung isang project mo, lalo na ang area ay maingay dito, so yung noise, maririnig mo sa reference headphone mo na dito sa kanang bahagi yung maingay. Pero kapag ang maingay sa bandang kaliwa, ayan dito, so yung mas malakas mo marinig dito. Kapag yung voice ay halimbawa yung sounds or yung audio, which is halimbawa ay tao nagsasalita. Tao simula dito, naglakad papunta dito. Ngayon, pag naglakad siya habang nagsasalita, so marinig mo yung salita niya lumilipat sa kaliwang bahagi. Yun yung kagandahan ng reference headphone na hindi mo marinig sa mga normal na headphone. Kaya siguro naninibago ka lang. Pero try mo lang explore, gamitin mo lang at talagang masasanay ka rin. Ayan, so guys. So yun lang guys yung ating quick review for this headphone. And I hope na nag-enjoy ka sa vlog na ito. Kaya don't forget to like, share, and subscribe para at least marami pa mga bagay na matutunan dito sa channel na ito. Ayan, so it's me again, RS Alejo Villanueva. And thank you sa panonood. Thank you and God bless. See you again on the next video guys. Bye! So kaya tara, samahan mo ko sa lahat ng mga bagay na ito na dito lang yan sa mali.